party. Kami ang Bastos Gang, naman everybody nagsasapay. Huwag kang lalapit! Huwag kang lumapit! Ano ba? Isa ka ng zombie! Anong zombie? Hindi ako zombie ha. Eh, ba't nakaluwa na yung mga mata mo? Sino hindi luluwa ang mata? Diyan sa suot mo. Hoy, hoy, hoy! Huwag kang lumapit sa akin! Bakit? Nahawaan ka na, no? Zombie ka na, no? Hindi, no? Bakit nagmamadali ka, ha? Ay, huwag kang lumapit sa akin! Eh, kasi, tinakbuhan ko yung inutahan ko. Ayun, hinahabol ako. Ayan siya, oh! Ay! Huwag ka ba? Ops! Huwag kang lalapit! Diyan ka lang! Zombie ka, no? Hindi, ah! Anong hindi? Iba't duguan niya mukha mo? Nagpaparitoke kasi ako ng labi. Kaso, kinain yung doktor. Kaya ito, di natapos! Diyan ka na nga! Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Huwag kang lalapit! Ha? Maawa naman kayo sa akin. Hinahabol ako ng mga zombies. Baka infected ka na! Hindi no! Promise! Promise! Hindi talaga. Sige, sige! Patunayan mo nga sa amin! Nandiyan na sila! Di ba wala? Wala akong kagat. Sige! Okay, tara, tara! Wait lang, wait lang. Paano ko ba kasi siguro kung hindi kayo infected? Magubad din naman kayo. Huwag kayo lumapit sa amin! Parang away niyo na! Huwag kayo lumapit sa amin! Hindi ka naman nila maiintindihan eh! I-zombie na nga! Ay, ganun ba? Ako bahala, hawakan mo. Tulong! Zombie! Ah! Parang awa mo na, huwag kang lalapit! Bakit naman? Malapit ka na maging zombie, oh! Hindi na nagkakamali ka. Eh, bakit ganyan ka na maglakad? Parang nahihirapan ka na! Baliw! Umatake lang yung arthritis ko. Ops! Ops! Huwag kang lalapit! Diyan ka lang! Baka nakagat na tahuan ka na ng zombie! Oo, nakagat nga ako ng zombie. Pero tinanggal ko na yung kabilang kamay ko, yung nakagat. Di ba wala? Teka! Eh, ano yung nasa kabilang kamay mo? Ba't parang may kagat? Patay! Mali yung naputol! Huwag kang lalapit! Diyan ka lang! Bakit naman? Hindi naman ako infected ah. Eh, bakit nagmamadali ka? Tapos ito yung mga sugat! Hinahabol kasi ako ng asawa ko. Bakit? Zombie siya? Hindi! Nakita niya kasi ako nakikipaglandian sa zombie. Ang ganda kasi! Ayun siya! Ah! Ganun ang tumakas ba dito? Sige, tara na! Ay, meron pa! Meron pa! Pre, bakit mo naman siya pinalo? Eh, jowa ko yun!
Okay lang yan. Hindi okay yun! Mas maganda nga yan eh. Para wala na akong kahati sa'yo. Mahal kita, pre. Boom! Sayang ka yan dyan. Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.